Lumabas sa pagsusuri ng mga IT expert ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV na nagkaroon ng bottleneck sa transparency server kaya nagkaroon ng delay sa update ng bilang pagkatapos ng eleksyon. Kaugnay niyan at iba pang usapin sa eleksyon, mga kapanayam natin ang chairperson ng PPCRV na may 3 dekada ng karanasan sa technology industry na si Myla Villanueva. Magandang umaga sa inyo, Myla. Magandang umaga, Howie. Okay, general assessment ng eleksyon. Maaari ba nagkaroon ng dayaan dahil dito sa delay ng transmission galing sa transparency server? Sige, isa-isahin po natin para maintindihan ng ating mga kababayan, no? Nung gabing yon, ang ekspektasyon natin... Election night. Election night, May 13, ang mga VCM ay magtra-transmit sa 3 klaseng server. Sa COMELEC, ang Board of Canvassers, sa central server kung saan nakikita ang website ng COMELEC for the public, at ang pangatlo, ang transparency server kung saan nakakabit ang media, ang PPCRV, at saka ang mga majority at minority partner ng COMELEC. Para ma-check. Para ma-check. Para Kung lahat, ano yung pumapasok sa ibang server. Opo, para 3 pinupuntahan, dapat magkakapareho yan. Noong 6:15 po, may pumasok na konting datos, pero tumigil siya at nawala po ng 7 oras. So, yung mga panahon na yon, ang PPCRV ay tumawag sa COMELEC para ayusin ang issue at humingi po tayo ng 3 bagay para very transparent po. Gusto po namin nung panahon na yon na may mga camera na papasok sa transparency server room para makita ng lahat, pati ng ating mga media partners, na kung ano yung ginagawa nila para ayusin yung issue na yon. Pangalawa, gusto po natin lahat ng partido andoon. So pinapasok po ng COMELEC at pumayag naman sila sa hiling namin na papasukin lahat ng partido para may saksi, no? At ang pangatlo, sabi namin, pakitago ang mga logs, ibig sabihin i-preserve ang mga logs ng computer para po masuri natin kung anong nangyari at bakit tumigil. Ngayon, nung inayos po nila yung issue, dumaloy na naman po yung datos from the VCMs. The next morning na to? Mga 1:19. Okay. Ngayon, para masagot ko yung katanungan mo, 3 po ang aming sinuri sa mga logs na yan. Natanggap po natin ng May 17, last Friday, at nagtrabaho po ang ating mga experts this weekend. Ang unang tanong ng taong bayan, may pumapasok ng datos nung nawala po yung ating view ng 7 hours sa mga tally boards natin. Ang pangalawang katanungan is, kompleto nga ba ang datos kung pumasok nga ang data from the VCMs to the transparency server? And the third, madaming nagsasabi na bulunan in our local parlance or blockage or bottleneck, no? So titingnan din natin sa logs kung may nakikita tayong behavior na ganun nga. So I'd like to answer the first question and how we took a look at the logs. May pumasok bang mga data maski hindi natin nakikita sa tally board? And so what we did is we looked at the timestamps of the logs or yung oras na nakasulat sa logs kung may pumapasok ang datos. And yes, there was data coming in at chinek din natin ang timestamp ng data. Kada ER po, minatch natin sa logs at nagmatch naman po. So, ibig sabihin, may pumapasok ng datos even if hindi natin nakikita sa tally board at nagmatch po ang oras ng logs at saka ng transmission po ng ER. So, we can set that aside, may pumapasok pong data. Yung Can I just interrupt? Kasi parang suspicious yung timing, you know, at a time when very crucial nga itong bilang na to, no? I know. Katatapos lang ng botohan, everyone is waiting with bated breath. Wala pang malinaw na resulta. So automatically, ang iniisip ng mga tao, walang transparency, obviously. You cannot see what's going on. Pero may lumalabas na doon sa COMELEC server. Exactly. And of course, you're the watchdog, media is the watchdog. Mga watchdog na bulag. Exactly. Okay. Kaya nga, alam nyo, natapos na yun eh. Pero at that night, we were very frustrated. Magkasama tayo mga media nandun, nag-iintay. So yung mga tech people nyo rin at kami, talagang tumatawag sa COMELEC para ayusin yung sitwasyon. Ngayon, medyo tumagal siya dahil ngayon, bawat galaw ng COMELEC, kung may gagalawin sila sa computer sa server, ine-enbank pa po
para po hindi maulit yung dating walang transparency sa ENye. Ginusto nila bawat galaw may en-bank resolution. So intay kami ng intay, pero yung pangalawang item na chine-check natin, kaya nga puro check tayo ngayon sa logs kasi hindi na natin mababago yung sitwasyon, nangyari na eh. Hindi kami masaya, pero gawin natin ang trabaho natin. So, check kung merong transmissions na nangyayari, meron nga. Second, kompleto ba yung transmission na yon? So, ang ginawa po ng IT experts natin ay kumuha ng datos sa central server, sa kabilang server po, ng website ng COMELEC at hinigop po natin lahat ng datos na andon. Legal po yon. Ginagawa po talaga yan ng mga tech expert kung kailangan nila ng data kasi public data naman yan. So for technical people po, we wrote a script so that we can get all the data from the central server so that we can match it po sa data ng transparency server. So, it's good to note that it also did match. Nag-match. Yes. Okay. So, ang lumalabas na parang conclusion ninyo is parang accidental itong delay, itong sinasabi niyong bottleneck rather than kasi that's those are the two Big possible questions. Yes. na nangyari, ano? Yes. Yung dalawang scenario. Accidental ba to dahil for, lack of preparation or whatever, or deliberate dahil may plano ngang parang mag-manipulate ng data. Let's answer the third part, the third question that we were asking. Do the logs show na may nabulunan nga or what is that bottleneck? So what we did is we went to the application whose job it is to transfer the datos from the transparency server sa ating media at saka sa PPCRV. So ang tawag po doon sa application na yon ay File Transfer Manager. Yung application po na yun, nung tinignan natin sa mga logs natin, inumpisahan niya ang trabaho niya. Kaya meron tayong nakuhang konting data nung 0.038%, pero hindi niya na kompleto. So habang subok siyang kuhanin at ibigay sa atin yung datos, talagang hindi niya makompleto. Ngayon, hindi naman sa lugar ng PPCRV na sabihin para sa COMELEC kung bakit yun nangyari. Kaya hinihingi po natin sa COMELEC ang explanasyon para naman hindi magduda or hindi madaming masyadong agam-agam ang ating kababayan. Sana ma-explica nila kung ano yung rason, bakit nga nabulunan or bakit nagka-bottleneck. But there are other ways how we para ma-resolve yung mga tanong. Sa PPCRV po, kumuha tayo ng 4th copy ng return on election night. We have 300,000 volunteers po sa PPCRV na talagang after poll watching, after sila tumulong sa ating mga kababayan para maghanap ng presinto, ay nag-intay po na mag-print ang COMELEC ng mga returns para sa iba't ibang political parties at ang 4th copy ng return na yan ay napunta po sa PPCRV. So, 86,765 thereabouts. Isa po ng ating mga volunteers na kabataan at mga people from the parishes are volunteers from the parishes. Yan ay kita niyo po sa screen natin, na nag-aral po sila. Ayan, mga kabataan po ng Marikina. Lahat po lumabas para makuha yung 4th copy. Anong ibig sabihin ng 4th copy na yan? Hindi pa siya na-transmit. So, ang maganda dyan... Kumbaga ito yung raw data. Yes, kasi tinatanong ng tao, pag transmit ba, meron bang nangyayaring bagay-bagay at iba yung nakukuha ng ating mga servers. Kumbaga ino-audit nyo. Yes. And so, kino-compare nyo doon sa lumalabas sa servers. Yes. Okay. So bago siya ma-transmit, meron tayong kopya, tapos yung natanggap natin, binabangga natin siya. Now, so far, maganda naman po ang match rate. Okay. Pero intayin natin matapos kasi syempre how long will this take? Alam nyo, mga kabundukan po pinanggagalingan ng iba nito. So you give us another week or two, it won't be 100% because we can't get all of them naman, mga volunteers po na natin, baka hindi lahat makuha, but it is statistically significant naman po. Okay, I just want to ask a question about what happened in those 7 hours. Sabi mo nga, you asked the COMELEC to allow the media cameras to come in and show the IT experts of COMELEC kind of fix the problem. Pero this is not like you're trying to repair the engine of a car na talagang malinaw kung ano yung ginagawa ng mga mekaniko. A lot of this is like technical mumbo-jumbo for the typical
I guess, person, no? Sure. Kahit tiga-media, hindi naman siguro nakakaintindi yung Sure. karamihan niya ng programming, no? So how do we Sure. know? Kahit Okay. may media doon, kahit may PPCRV doon, na Sure. hindi minamanipulate kung ano yung data sa transparency server so that eventually it will match kung anong lumabas doon sa COMELEC server. Sure. That's why it's may value naman po na automated tayo. Kasi may logs. If you remember kung sa manual to nangyayari, wala na hong pruweba, no? But there are logs. So yung mga expert naman po ng media, nandun nung gabi na yon. And video natin lahat ng pangyayari. At ang media, dapat kuhanin na rin yung logs. Kasi nagpasa po ang COMELEC ng resolution na ipamigay na yung logs sa lahat ng mga technical Ang logs, experts. just to be clear, record yan ng raw data na pumapasok sa mga server. Parang historical record siya kung ano yung nangyayari sa makina nung panahon na yon. So every minute, every second po ay nire-record ng logs ang nangyayari sa isang makina or server. Okay, one of my final questions, we wouldn't even be having this conversation kung hindi nga nagkaroon ng bottleneck o it's sinasabi mga na Aberya, bulunan or right, whatever. yeah. Ang paliwanag ng COMELEC, and I don't know whether you believe this, is kulang lang sila ng computing power. Kumbaga, hindi nila pinaghandaan yung dami o yung volume ng data na pumasok sa peak hours na yan. Is this a credible reason? How could they not know Well, na magkakaroon ng ganong klaseng volume ng data on election night? yeah, you know, I am waiting for their answer. I cannot speak for the COMELEC, but That's what they're saying. There are many Kulang things. ng computing power. That's too little to say. I Okay, think not enough. kagaya sa atin, pinakita po natin yung logs, sinuri nating isa-isa. Dapat po ipatunayan sa ating mga tech experts ng media at ng political parties kung ano nangyayari dyan sa server na yan, technically. Kasi nakita naman natin sa logs na talagang yung application na yun yung may problema. So they should speak more about it. Hindi naman sasabihin lang, it was underpowered. It needs much more clarity. So far, wala kayong narinig na, publicly, narinig namin yung explanation nila, but privately, wala rin kayong narinig na paliwanag I na think that more than a week later? We have called again this morning and they said that they're gonna take it up in their NBank. So let's give them a chance to say what they think and what they think happened or what they know happened. And until we are able to assess their official explanation, we cannot conclude kung malinis ba o hindi itong election na to. No, I wouldn't say that. May RMA pong nangyayari sa Diamond Hotel ngayon na kinokompara naman ng Lente, another watchdog, ang mga balota sa election return. So, madami pong areas na tinitignan ng mga watchdog kung anong nangyayari sa election. So, you give it time. When we complete our work, we will report it to the public. Hindi lang po kami ang tumitingin, pero talagang pinagmamasdan namin ang husto. Okay, so after all of this, yung RMA, yung ginagawa yung ina-assess yung election, Validation ang tawag, validation, election returns, Yes. etc. So after the winners so far are proclaimed, pwede pang i-dispute yan depending on maging resulta ng inyong mga evaluation. It's quite good that we're doing what we're doing. We keep these election returns stored. Nasa amin pa ho yung 2016 at 2013. So pwedeng balikan po ang mga records na to. For that, talagang sana mapasalamatan po natin ang mga volunteers po na lumabas nung election night. Bawat ER po na kaya nilang sunduin at kuhanin, ay kinukuha nila para klaro sa taong bayan kung anong nangyari sa election. So thank you to the PPCRV volunteers. Really, thank you for your love of God and country. Salamat sa serbisyo nila. And maraming salamat sa iyo, PPCRV Chairperson Myla Villanueva. Thank you. Thank you for your long hours of work Thank and you. diligence.